Yan. Kaya wala suwaro. Hindi mo kumakain. Grabe naman.
Sino pa po boy? Makapasa ito po boy.
Aí, legal.
Ah,
Ang ina mo.
Naulaan ka. Yung bahay na nila, napasada.
na may ba? Sa to. Kaya, alam ko na sana ako. Hindi ko sabi ng mga ano yung may kwento na. At makaiba ko. Kaya to, ito. Unang yaman. Muna niya ba hindi? Nakatagpo ka. Moral ka, kaibigan na. Ito, eka na. Bumabalik si Gusto. Ako, I have. I have. Dito ako parang makasal ng mga bobo, mga ganito sa mga sa Rosto. Ano ba sa? Right? Araw-araw lang. At na naman, paborate, paborito. Are you sure? Bagay bagalitan ko na si mana lalu mana lalu jadi dia apa guys Putting still, CJ, putting still. Jangan tinggi sedikit.
Siguro ko sa ano, Twilight. Stage 2 na sa ko, sa mami ko. Yeah. Oh, Ito yung Stage 2. Stage 2. Sa dati na ako. Which day there is a police state? Doy, mas mahal ang itanuan. Ba't siya pinagkat? Hindi talaga may tinaka. Dati lang mouse video. Pasali. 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 Dahil na nasabi sa piso yan. Kaya magulong na ba? Sumungan. Parang Ay, 800 po. Oo! Grabe naman ang pagkakasali ka nga. At makalibig mo, malibig. Tanga nga, diba? Tanga ka. Tanga ka. Tanga ka. Kamalado. Tanga ka. Ano man ang ika? Mabuti ang kita. Wala ka. Uy! Ay, nanapicture. Wala lang. Sa live ka. Wala naman. Nag-kwento. Nakabito si Iber. Wala ka ba yung ako? Paano ka ba nilawag sa stage? Engage!
cookies. Yawa. Upo na may box. Oo, may box. Yan. Tapos open, yan na may home. Punta na ako sa school doon ko. Sino yung 6 pound? Teka. Bata marunong. Mga ayun po. Dari? Mura po. Grabe na. Isa kami nga rin ang uyan. Ano? Angkin ka pa kaya natin? Ha? Angkin ka pa kaya natin? Oo. Hindi mo na pala ng oras. Ano yan? Bye. Ako na mo daw. Alam ko sa lang ikaw sa naman mga ito. Siyempre yung tabungan doon. Sabi natin dito. Ayun, kung ako sabi ni Cindy, ikalas na ka magpalit. Pagdating ko pa na dito pa ang birthday ko. Taga-taga. Yun, kapag-feedback ka naman na Diyos. Lemon, hinagad yun. Ilapin mo nga. Kapag sakit na mag-feedback. At tayo mo, naruman ko tayo na, nagod ako. Oo, ano yun? Ako ko. Gusto mo nga ano dito? Pinabayaan ko siya ako sa mata mga. Ako ito. Tapos na ako dito. Ano ka? Mag-diretso ka na dito. Mag-diretso. Maka-diretso ka ba? Madali ka. Ayun ko ba sa live ko pinakalitan ng alsa? Ay, kaya ganyan sa pagwala ko. Lupa sa ngayo. Pero, kasi, ako ba? Wala pa sa abo. Kapag dapat kay Juan ay te, magtulog. Money only. Ano ba ang say? Tinapay. Daw kung tinapay bang Ikaw ka pa. Patabi mo na yun. Ano buo na? Hindi natin ano. Pero kay Juan. Awigin ko rin. Kaso, ano, Baby. 2,000 pound ice lang. Ay, ka.
Sobra. Buang tayo. Ayun o. Mas madali ang very jealous of how we feel. Yung pira ka, pira. Pili ko lang kasi yung pinibigay. Pero, hey, is that white? Station for it all. 600 ay madali. I wanna go to the level of this show. Unik step. Ako daw. Hindi ako tulad sa taas. Let's go. Let's go. Pili ko. Kung na tinakpak ang ngayon, mas doon ngayon. Oh, nasuntaw. Ay, sir, nakakatas. Putang nabot pa lang ganito ko rin. Ganon. May kulang ka baga kung parawan. Ikot ang mula na tayo. Basta nawan. Jeez, robot! Mas special! Kung kinuha na lang ang mga patak, makangayo. Pwede po! Sila ko. Pagtak maangayo, jangat nawa. Wala mo, takmaw ka kahit dramatis na ka sa taas. Hindi ba, sorry. Pwede po! Establish kaya nga yun. Sila ko ikiga. Lain ka, patrola. Wisit ka to, Adri. Lain ka. Ay, O, tingnan niyo. Lain ka. Wisit. Alingin mo, puro kamatan. Dahil alingin mo. kung tinakpak na lang ang ngayon, pula kayo sa ko. Hindi mo mali. Kaya let, pakapag-take. Hindi mo mali. Wala din. Maplay isda. Kapatan. Yung katubaga. Ano? Tama na pili mo lang ng trade. 8. Sige, sino ka? Yan, sige, inom mo. Para masukaan. Inumin mo. Click. Sige, magdalas. Low. Love! Oh, ligo. Draw me down to make your best is this wrong. You can see the Yung pang-high ka na, wala na. Sweet ako mag-drain niya rin. Wakat na po namin doon ha. Ang galing ko lang nga yun. Gusto ko nga baga. Gusto nga. Ano baga? Dapat ko ba yung sabihin ko? Nagkalalim siya. Ako nga eh. Nagano ba na kami na? Lumonit ko ito. Ito ko lang. Rasa ano ko. Lingon mo ano sa'yo. Isang patay. Rasa. Oh. Facebook. Nagpunta kita din. Si ano, si Yami, nagkakulo ng mamal. 11 lang na nakuha.
muna, pinilang mo. Ano yung angat masimbagan? Hindi nga makangayaw. Kailan mo? Nagdao po na siya na ngayon po ka. Taga-taga ko na sila doon kay Ligayo. Padang kami. Ano, respect na si Paolo. Ding dong, ding. Sumali sa kami kasi sila ate. Labang ko. Ano dito na ako? Palinaw na. Wow, yan. Madali yung dali yan. Oh, kanak-karay na tayo. Yan ako. It's you, nakawa station, baby lady. The morning, baby lady. Kapatid, patawad dito. Grabe na malukit sa mga Sino ko ba? Sino ako nga? Alam ko yun? You're my favorite time. Bubo. Pantay ka. You take my breath away. That's what I feel in your body. Mapriso ka. Ay. May lebo. Sabi na. Ang mini dararayo ko. Sabi mo yan. Ay, kapinig ko. Wow, tungod. Did you say me that the real? Mga nangayop, bantay nangayop, binitbit ka nga sa ko. Oo, lang tayo mayo. Puta ka ngayon. Naliligo ako sa'yo. Naliligo ako sa'yo sa tao. Tatanong ko. You take it all away. Matagtag ka. Hindi ka maglukso. Tama.
Ikaw, mali ka. Yun, Kuya, ayaw. Pwede mo siya mag-retreat ka nga nung ano siya. Kumangutak na siya. Pati ka. Ayun, mabagsak ko. Mo, nalakad sa kuya, ine. Kainig mo matyaw, ine. Sa merit sikap, ine. Sige, kung nagpakal. April. Ako kaya bagal. Lukso. Pagsay mo sa ulo ko. Yung 50. Yung 50. Yung 100. You be the one for me. Okay. Oo. Yan, 100. Yan. Yan na. Uy, papad din yung ayos pa rin mo. Upinan mo. Ayaw ko po. Upinan mo. Papriso ka. Tama na, ayaw. Pwede mo. Hindi ko na, oh. Ay. Pwede mo. Anong takam? Dahil nang sarap ka. Benefit pa rin sila doon. Pila mo pala gano'n kung pala si Sheila ma. Si Sheila wala dyan. Kaya mo, mali man ako, pipintuan. Pipintuan ako. Tama, mas mo nagkapapit ko. Baldahan ka mo. Yung 100. Yung Love! Hindi ka pagdalaga no. Ano yan? Yung kabaga. Bukang pasali naman. Balik! Speed. Ano yan? Wala dinaan to. Sa dilo kita pinipin.
Dito ako na dyan kaya nito. Tuntukan ako. Ano? Huwag nga madato ng sige. Sabi ko, ano po pala nanay? Tangaw, di pa nakalit sa ng piruan. Tumalabak kita sa agad yun. Ano gagawin ko? Ano? Ayun yung pangalan mo. Mama. Okay. Kaso pa iba na ako kay Nicky X. Daan ay na kayo. Bilog ba yan? Dito ka nagan baga. Daan makairo ang sibut pa. Meron doon ako na Yung mga serbinak ba ako. Sabi niya din ako, mag-ibig na. Arot malit ka. Luko, Pili mo lo. Ay, ka. Yak, 6 clog si Bito. ano daw ako ano Pero may siya na nagtama. Tanga, ganda naman oh. Going out big. Lalo na kung may calculator na ito, yung kargal ka lang. Lalo na kung tao, mag-iipin ka pildo. Yun. Dahil ka magsabit natin. Syukuran din ka pala ng ano. Yun. Yun, ay ka magsabit natin. Minsan ka dyan. Ayan. Pinapil mo doon, ay ka nakapansin. Uy, bro, ko. Ano si Jay? Isudan mo. Word. Jump! Si Jay ito! Ay! Any boss spawn jump! Tanga, magpaturo ka daw. Wala ko yun na ito, mabuha ko na. One out. Pumunta dito. Ano ako? Ano? Ano yung nakawat mo? Tanga. Turo. Ano? Sige nga, oh, may turod ka. Pumunta dito. Ito yung shot. Maboy na ano? Babuhay na yung pagkulang. Oh, stage 2, stage 2, stage 2. Dapat ang balat. Okay, stage 2 naman ako. Pinag-agi ka din din. Nabutan ka ng mga. Yung Tanga, stage 2 naman ko tangalapan mo na ako, Lola. Tanga ka, Loy. Tanga ka. Tanga Ako daw! Ata! Parang sumugila yung giluan. Oh, bakit? Hindi daw. Uy, ayaw pa! Lapin. Lapin mo dapat. Lapin mo dapat. Lapin na yung dapat. Walang to. Oh, bakit grabe na wala pa sa akin lang. Ay! Tukso. Ano yun ini? Tanga. Ano magandang yan? Babalik mo. Salamat naman. Ay, may kuya. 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 Sige na kuya mo. Yan. Ay, mabila.
Sa bilyaran, dumay sa bilyaran. Doon sa may dyan, Oo, yung yun. yung may biban. Doon sa biban, wala. Ulo ko. Sunod daw po eh. Salamat, mahal. Hey! Opo lang mo, kung pa doon. Wala ko. Nay. Utang na. Kapukulay dyan madilim. Kapukulay dyan madilim. Kapukulay dyan madilim sa doon. Ay, kung mo, Jay, matokan mo lang dyan, kaubos mo. Rin mo doon. Ano ito? Kapalitan mo. Naman, sorry po. Oo, kapalitan mo. Pati sa, Oh! pati sa high school, sa kung ano, Ay, kaya hindi nyo Okay na. Wala. Ako. Wala ako. Ako. Karawan. Sabihan mo. Sabihan mo, ano? At ako nga ay baka mo ano, yung ano. Ano mo, ikadugong kaya ko para sa inyo. Siya magmali. Ano nga mo? Bilis ka na, pag-abutin. Ano mo to, ha? Kasunod ka na kay papa mo. Tatarang kita naman. Oo, bakit na? mga grupo, Ano tinasili? babadyoy na, galing na. Ay, naman ako to. Galing na. Sige, bye. Galing. 5, 4, May maral. out, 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 out. Out. My friend, sabi mo. With my friend. Wow! Okay, K. In. K, in. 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 Ben! Ayun na lang daw napigil naman. Ako pag sinanay, ano? Bakit kita say? Without you. Man mo pwede. Ay! Hi. Ay! Ay, hindi na sige. Dapat din nasanay din Ay, ba? ay, ah. Ha? My favorite girl. Sarap. Ah, Tita, ano mo itong pito pa? Sa ano? Buwa, lolo. Lord. Ano mo? Kaya naman start. Apat? Hindi mo? ay tango. Ako. Ay, tumingin pa. Visit ko lang. Ako, ready? Ano itong 911? Itong mawala ganyan. Paano ko sa nito? 2023. Huwag na nito ano. Maganda na po. May kaganda po. Madali mo kung gagawin. Yung, kasi nang ganda na sa Jenny Kaboy pa.
Kaluluwa naman sa nako. Kaya nga, kaluluwa? Siyempre, ako ang magkamu. Bakaw na ba ito? Bakaw na ba ito? Siyempre, kahit kamay mo tao kami mata. Lulupa na ko lang. Alok ka na. Alok ka kami ko na. Hirap pa. Nirabat? Ay, nirabat? Ni ano? Nirabat? Kami nagpapatugay sa gilis. Ay, isa. Pinaitaan na kayo sa mga o yung mga talagang ito kayo habang nasa lao nagdalig-dalig pa at grabe-grabe ito ba yung lalibahan dalig-dalig pa lang pero sa mga dalig-dalig wala tao dito dalig-dalig yung may hilip kita at yung sa'yo lang lupasin tao lupa ko ako ba pero mo may kila ay ka dito ka na kayo ay ka dito na kayo sa loob stage, sila pinis ang taas, Nakalabang ko nito. Pero ganun ako. pinagagamit Oh, nagkuha tayo mo to, ano? Pero yung diba yun? Na ano ba ba ito na ini? Ikaw ko ito, sa open video sa tao. ang nagadala mo sa tirada. Shit, uy, Para manual ka na. Kami itong Swiss de Mas. Pagparada si Dalaga. Tulo. Ano pa lang? Bro! Just three! Oy! Nah, pero ako rin kaya sa market. We can try it. Ayun ba? Pinipin mo naman na yung tukawan no, kapako. Patagitan sa naman. Yan, si William.
You take a breath away. You take a day to say just wanna be. Oh! Anak ka na CJ. Tanga, pinalitan. Patalito. Hindi nga, pinalitan. Yan. Tapos, search ko lang sa Facebook. Iwado. Ah! Uy, ay! Ano to? Nagchat pa sa nago. Hindi naman, kaya kasi ngayon ako ito. Supay tahan, di ba kaya? Sabi na. Leo, Ito ba pinaka-pinaka na. Ganda no? Tatak na gaganda. Sulo ko nga kung hindi niya. Ano, tayo mo ano, sulohon mo. Suloy. Suloy. Sarap pa. Suloy. Ay, kalo ba sa yan ang suloy. Yan, ikaw naman ang pwede kami sa portrait. Hindi kita po mag-giro. Pinasa. Hindi kita po mag-giro. Student. Kapag ano. Zero ako. Wala kang nga pa si Jay. Dadalo, magaganda lang nga yung po ka ba nga? Sunog ka nga yung ano. Hindi kami din magagawagan. Wala niyo pa kaya. Pero malayo ka. Tingnan din. Kung sino lang mag-alala. This is wrong. Wala sa iyo ka. Yan na CJ. Oh! Para nakatingin ko. Kulang. Kulang. Sabi ko, buhay, ano naman na tayo? Yun naman. Parot, ako naman ang susunod. Ah! Parang ka naman ako daw. Wala. Ayos ka. Atras.
Kaya nga't natapos-tapos. Kasi nalagyan ko na kaya. Ako na mawawala. Woo! Woo! Ay, grabe. Ano ba yan, ha? Oo. Diba? Diba? Ano ba yan? Bakit ako yung bantang punta ka? Diba? Huwag na naman yun eh. Pero magura pa. Lagan. Uy! Bukal na daw ka. Bullshit na picking anong ano. Basta ako na bonding ko sa bonding ko. Aba? Bisa mga pwede natin Sige, ganda niya ako din kami sa mga ako. Go, go. Ay! Ano ito? Pinulog mo? Ito? Di ba naman yung saya? Kaya pala ito yung araw na nakainis. O di ba, itong 5 dito sa na dapat mo na. Pero minubin, ano pa rin sige ako nakapit na tao pa. Kaya, may hayop man. Sa, ang hinulog sa ano, 5 to. Dumang 5 ang hinulog kong ba, puro 5 minutes na. Kaya pala bigyan ako kuya. Mali ang tao mo, shit, lugyan ako sa tubig. Ito na lang ito mo. Ah. For 5 minutes na sa nakagandang. Correct, right? Sino mo? Sila ka? Magkatahan ko sa akin ito. Ayun. Wala, di na ako. Hindi. Sarap na nakabitin ko. Yung ata pa ako mag-delay. Anong sabi kasi dito? Anong tingin ano pa? Kaya sabi ko na. Pinuwi ka na. Ay, ako na. Kaya magpapurado na. Ano na yung napunta? Lahat ito na. Saro. Teka mo gano'n. Teka ko lang kung gano'n.
Matalo tayo. Lahat ang player. Kasi sa yun. Tama na yung isipin ko. Ayun. Hindi mo muna yung pinag-save. Sunday mo enough safe. Mas ka ay Oo. buwas ka mo din. Kikiray. Tapos may lupi niya. Hindi mo nga. Ah, may pa na Sige. ano ba ay pa pag Alam na. Look. Ito nga yun. Tama na pa ko. Kasi meron ba? Swerte ako. Baru sa ako. Ito. 3 minutes na. Wala ba ang stop pa ka? Sige. Sige. Wow. Kaya.
Pwede din. Offer. Dad. Offer. Is. Offer. Ano? True po to. Or trato. Or. Skipping. Puta. Ano mga spelling ka lang dito? Hindi. Shit. Wag. Open mouth. Yun. Ito lang nila. Hindi ko makakainin ko. Aba. What? Uy, ako, hindi mo tayo naman yan. Open. Pili mo siya pa sa sinisi yung indo. Bakit yung yes lang niya? Pili ko yung house.
Hindi ka nga pwede. Ay, pinapaliwanag. Di ka din ako man. Sulang ay do.
DJ. Oh, Ano yun? ikaw nga, siguro. Ikaw nga, Elaine. Meron ka ba pinapala? Tapos, Wait, talaga. Okay, the ball. Ayos ko rin po.
Nakuha ka ng kawatan eh. Maparparkar ka na. Daoy mo para ay sa imo. Your presence. Copy of the crowd. Puta.
The power.
Pero dismiss lang ito.
naman. Out na sa to, sa, sa train, sa train.
What? Listen po ka. Listen po. Ay, pa. Baka lang po sa loob. Ano ba kayo? Baka lang sa loob. Na? Ito. Baka.
Tawad. Okay.